Today's vlogs guys, ituturo ko sa inyo kung paano mag-dispute ng copyright claim. Punta lang po kayo sa Chrome. Tapos ayan na po yung channel nyo. Kailangan naka-desktop site. Kaya pindutin nyo po yung tatlong dots sa taas at set nyo yung desktop site. Tapos, pindutin mo yung picture mo, yung profile pic, and yan, yung YouTube Studio or Creator Studio. Yan na po, papunta ka sa studio. Tapos yung sa bandang gilid, pindutin mo yan sa taas. Tapos hila ka pataas, hila pataas, click mo yung Creator Studio Classic and other, then submit. Tapos ito yung lalabas guys. Yan, pindutin mo yung video manager. Yan. Pag pindot mo ng video manager, lalabas yung mga videos mo. Yan, hanapin mo yung videos mo na may copyright claim. Since dito ay nakapag-file na ako, punta tayo sa next, sa other videos. Next tayo, next. Next tayo. Hinahanapin ko, wala. Kaya next tayo, next. Yun, yung Mindanao tragedy, may ano ako dun. Next tayo. Hanapin ko yung Mindanao tragedy kasi may copyright claim ako dun. Yan, hila pataas. Yun, nakita nyo guys, may copyright claim ako. Kaya pindutin nyo po yung letter C. Click mo yung letter C. Tapos, ayan. File dispute ka guys. File dispute tayo. Ayan, file dispute. Tapos, antay-antay lang tayo guys. Ayan, may lalabas. Piliin mo yung second to the last guys. Check mo yan, then continue. Use of the content, blah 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 blah. Yan guys, basahin nyo lang yan. Copy mo yan para mamaya ipipaste mo yan kasi yun ang maging reason mo kung bakit ka nag-file ng dispute. Ang tagal na ba? Ano ba yan? Ang hirap kasi ang hirap mag-copy paste pag sa phone. Mas maganda talaga sa laptop. Pero mas ginawa ko siya dito para ang hirap mag-copy. Yan guys. Minsan kasi yung iba guys, pag nag-file ng dispute, minsan di na alam kasi bago na po yung ng studio ngayon ni YouTube. Kaya yung iba di masundan. Dapat yung ginagawa kasi dapat sa Creator Studio Classic yun, para maibalik yung dating form ng YouTube. Ang tagal ni
use the content meets the legal mo yan guys, copy mo na yan, tapos continue mo yan, continue. Ayan, so di ba guys, nakita niyo parang may blank dyan, i-paste mo yung yung kinapi mo kanina, paste mo dyan, silbi yan yung maging reason mo, tapos check mo lang yung dalawa, tapos sa baba isulat mo yung channel mo, after that confirm mo. Ayan na guys, ayan na, okay mo lang yan. Antay-antay rin tayo guys. And guys, pagkatapos mo mag-dispute yan, mag-email sa'yo si YouTube, tapos sasabihin sa'yo na mag-antay ka ng 30 days para mag-antay ka ng 30 days tungkol sa pag-dispute mo. Yes, so guys, I hope nakatulong ako sa ganitong bagay. Salamat!